Oh, mayad na temprano karong tanan no. Ako gali si Aljon Datobi from Taytay, Palawan. Poblasyon po ng Taytay. So, kami po ay mga estudyante dito sa Inlac na na-stranded na gusto pong umuwi. Lalong-lalo na po sa mga kasamahan naming mga minor de edad po na 21 pababa ay hindi po makakauwi. Sana po ay inyo pong matulungan na magawa ng paraan kung paano po makauwi dahil unang-una po ay nahihirapan din po kami dito dahil malayo po kami sa aming kanya-kanyang mga Hello guys, hello mga kautak, at ngayon po ito muli ang inyong Kuya Minso ang muling maglilingkod sa ating mga kabataan sapagkat akin pong narinig ang kanila pong mga pagdadalamhati at gusto na raw po nila makauwi sa kanilang mga tahanan, silang mga na-stranded, lalo tigit yung medyo marami-rami dito, 30 plus na mga estudyante sa school na nakulong at hindi nakauwi ng Palawan. So, bisitahin po natin sila guys ngayon at sana makatulong po tayo sa kanila. At kayo rin po, kung kayo po ay nakapanood nito, pakiparating na lang po sa kinaukulan kung paano po natin matulungan itong mga stranded na mga estudyante. Salamat po! So, dito po tayo ngayon para atin pong bisitahin yung mga estudyante na stranded dito sa school ng Northern Luzon Adventist College dito sa Sison, Pangasinan. So, ito po yung mga taga Palawan. Sila po yung mga tutulungan natin ngayon. Actually, kung sino pong nakakapanood ngayon sa Palawan, totoo pong may mga estudyante dito na nakulong na taga Palawan lang. Sa taga Palawan lang ay 30 plus po na mga estudyante. At wala po sila ditong mga tumutulong, kundi ito nga po, gumagawa tayo ng paraan na sila ay matulungan. Meron din pong ilan-ilan na ayuda sa school at gusto po namin iparating sa mga taga Palawan, lalo tigit sa gobyerno ng Palawan, diyan sa ating gobernador, sa ating mabuting mga manggagawa ng Palawan na dito po yung mga kabataan na gusto nating tulungan. Sana po matulungan nyo silang makauwi rin dun sa mga gustong umuwi. Ay problema po nila dahil pinapayagan lang daw po ay 21? 22 pataas. So 22 po pataas lang po ang pinapayagan. Estudyante nga po, di ba? Ibig sabihin, yan ay 21 pababa. So paano sila makakauwi sa kanilang mga pamilya? So sa mga nakapanood po nito, especially sa government ng Palawan, please gumawa po kayo ng paraan na makontak nyo rin po kung paano pauwiin itong mga below 21 kasi bawal daw po na mag-travel ang below 21. So mahirapan po sila pagka nandito sila sa school dahil wala po sila sa mga magulang nila. Kailangan po nilang umuwi. So ngayong araw po ay magbibigay tayo ng kunting tulong sa kanila kahit man lang po pansabon-sabon nila at pangulam-ulam para po sa kanila na makasurvive po dito sa ating kalagayan ngayon na tayo po ay quarantine. So, yan po muna. Kilalanin po natin yung ating mga kasama ngayon. Ako nga po pala si John Paul Gakayan from yung kanina po San Vicente, Palawan. Kami po ay nakasama po sa stranded dito sa Inlac. Kami po ay humihingi ng tulong sa inyo kung kami man po inyong mapanood. Sana po kami ay inyong matulungan na makauwi sa aming pamilya at aming lugar. Ilan kayo mga estudyante na nandito? Nasa 37 po kami lahat. I think hindi ko po sure kung 37 nga po. Pero 30 plus. Parang ganun po. Opo, ganun. Humingi po kami ng tulong at na kami po ay makauwi sa aming lugar. At maraming salamat po kay Kaminso sa pagbibigay ng kunting ayuda sa amin pang bili ng sabon at pang ulam. Tsaka sa nagbibigay po ng sponsor at tumutulong sa kanya para bigyan po kami ng sponsor dito. Thank you po. Salamat. Ako po si Lowen Ray Laurio, taga Taytay, Palawan. Unang-una magpapasalamat po ako sa mga sponsor ni Kuya Minso. Marami po siya natutulungan dito sa Inlac tulad namin, nakapos din sa mga pangailangan namin. Ako napapanood to ng provincial government ng Palawan, sir. Sana po tulungan niyo po kami makaalis dito sa kasi po na-stranded po kami dito sa Inlac, sir. Sana po matulungan niyo kami kahit na logistic lang kami, masasakyan na ho namin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Oh, mayad na temprano karong tanan no. Ako gali si Aljon Datobi from Taytay, Palawan. Poblasyon po ng Taytay. So
kami po ay mga estudyante dito sa Inlac na na-stranded na gusto pong umuwi, lalong-lalo na po sa mga kasamahan naming mga minor de edad po na 21 pababa ay hindi po makakauwi. Sana po ay inyo pong matulungan o magawa ng paraan kung paano po makauwi dahil unang-una po ay nahihirapan din po kami dito dahil malayo po kami sa aming kanya-kanyang mga pamilya. Kaya hindi po kami komportable dito sa panahon natin ngayon. So kaya po kami po ay nanawagan sa inyo, lalong-lalo na po sa ating pamahalaan ng Palawan. So sana po ay inyo pong magawa ng paraan kung paano po kami mapauwi sa aming kanya-kanyang mga lugar. So ako po ay nagpapasalamat sa sa konting tulong na naibahagi sa amin ni Kuya Minso at lalong-lalo na po maraming salamat po sa mga sponsor na tumutulong sa kanya na para lang po ay mapaabutan ang mga taong nahihirapan dito, lalo na po kaming mga estudyante. So maraming salamat po sa ating lahat. Ako po si Charlene Padua. Ako naman po si Chari Padua. At ako naman po si Kirsten Padua. Kami po ay taga Barangay Marsilia Coron, Palawan. Taga Barangay Marsilia Coron, Palawan. Kami po ay nananawagan po sa government ng Palawan na sana po kami ay inyong tulungan na kami po ay makauwi. Marami po kami mga estudyante na na-stranded dito po sa Northern Luzon Adventist College at gustong-gusto na po talaga naming umuwi. Ayan. At kami po ay nagpapasalamat sa mga sponsor ni Tatay Minso. At nawa po ay marami pang blessing na dumating po sa inyo at pagpalain po kayo ng Panginoon. Ayan. Anong masasabi mo sa ating lungkot na po. Gusto na po kong umuwi yan. Gusto na po namin umuwi, sana matulungan nyo kami kasi sabi po kasi kasi nung nag-process po kami ng medical certificate ay hindi pa payagan mag-travel yung 21 below kaya gusto po namin makauwi, sana po ay matulungan nyo kami. You want to say something? So, sana po kung hindi po kami makauwi, kayo na lang po pumunta dito. Ayan. Sana magawa niyo po ng action kasi na-miss na po namin na ang aming pamilya. Yan, salamat po. O, yan po yung mga magkakapatid na nabisita natin ngayon. At salamat po sa ating mga sponsor. At yan po, tuyo na lang po. Ayan, nakita niyo yung hawak-hawak niya. Tuyo na po yung kinakain. O, baka naman, mga taga-Palawan. Ayan po sila. Salamat. Ako nga po pala si Golden Jimby Humantok, taga Cuyo, Palawan po. At ako po ay humihingi ng tulong dyan sa aming mayor. Baka naman po, tulungan niyo kami ditong mga na-stranded. Salamat po kay Kuya Minso at sa kanyang mga sponsor. Malaking tulong po ito. Magandang araw po. Ako nga pala si Arjun Bation. Nagmula pa ako sa Bartuan, El Nido, Palawan. Ako po ay isang estudyante dito na nag-aasam din na umuwi. Kami po ay na-stranded. Dito po yung mga kasama ko. Ayan. Ako nga po pala si Roniel Vilinario. Ako po ay taga El Nido, Palawan. Isa rin po ako sa 30 plus na estudyante na na-stranded po dito sa Northern Luzon Adventist College. Hello po, ako po si MJ Malian, taga Nara, Palawan. Miss na po namin ang pamilya namin, kaya kung matulungan niyo po kami makauwi, sana po makauwi na po kami. Salamat nga po, ako po ay nagpapasalamat kay Kuya Minso, gayon din po sa kanyang sponsor. Bilang isang estudyante po dito sa Northern Luzon Adventist College na stranded, kami po ay humihingi ng tulong dyan po sa Palawan. Kung po ay makuha na po kami dito sapagkat gusto po namin makapiling aming pamilya. So bali 2 buwan na rin po kami dito na-quarantine. Gustong-gusto po namin umuwi. Nawa po ay magawan po ng paraan upang kami po ay makawi. Maraming salamat po. At sa mga patuloy po na pagbigay ng mga sponsor, katulad po ni Kuya Minso, at yung iba pong taga Palawan na naawa po sa mga taga Enlac na taga Palawan, ay simula pa nung lockdown ay puspo sila nagbibigay ng tulong sa amin na hindi kami magutom sa buong lockdown. Lahat po ng mga sponsor, good luck po sa inyo at God bless. Thank you po. Ako po pala si John Peter Sabino Bansing, nakatira po sa New Ibahay, El Nido, Palawan, na kung saan na-stranded po dito ako po isang estudyante na stranded dito sa Northern Luzon Adventist College at ngayon po ay
kami po nananawagan na kasi po na makauwi po sa Palawan sapagkat sabi po ng government ng season ay o ng Pangasinan, pinapayagan lang daw po na umuwi ay 22 pataas, 22 years old pataas. So kami po ay hindi po umabot sa ganong edad. So sana po matulungan kami at maraming salamat po kay Kuya Minso at sa lahat na ng sponsor. Ako nga po pala si Raymond Nolia. Galing po ng Kukuro, Magsaysay, Palawan. Isang estudyante po dito sa Northern Luzon Adventist College. At sana po ay matulungan po kami ng gobyerno ng Palawan na makauwi po sa aming probinsya sapagkat kami po ay mga estudyante dito po sa Northern Luzon Adventist College na na-lockdown. At maraming salamat po sa kay Kuya Minso sa kanyang may sponsor na tumulong po sa kunting halaga at malaking bagay po ito sa amin. Salamat po, God bless po sa inyo. Okay na? Okay. Isa po ako sa mga estudyante na stranded dito po sa Pangasinan pagkat nag-aaral po ko dito sa Northern Luzon Adventist College. Anong pangalan mo? Ako po si Aljon Cutal at ako po ay nakatira sa Ipilan, Brooks Point, Palawan. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa gobyerno ng Palawan kung na siya ay makakatulong sa amin. Kami po ay nasa 30 na mga estudyante na narito. Sana matulungan niyo po kami na makauwi. Kasi mga iba namin kasama ay nasa minor de edad. So napakahirap po yung process. Kaya humihingi po kami ng tulong sa inyo, sa gobyerno ng Palawan. Sana matulungan niyo po kami makauwi. At marami rin pong salamat doon sa kay Kuya Minso at sa kanyang sponsor na patuloy na nagbibigay tulong sa amin na kung saan ay nakakatulong naman sa aming pangangailangan araw-araw. At God bless po sa inyo. Salamat po kay Kuya Minso at sa kanyang sponsor. God bless po. Kuya Minso at sa ibang sponsor, God bless po. Ganun lang, ha?